guys! Welcome back to my channel. So, ang gagawin po natin ngayon ay what's inside in my wallet. So, ito po yung wallet ko at saka buksan po natin at titingnan natin kung ano yung laman ng wallet ko, okay? So, first is ito po yung mga card ko po sa Bibo at saka Time Zone kapag maglalaro po ako doon. Ito. And then, mga ID ko po. Ito po yung ID ko. Yung ID ko, yung alumni ID ko po sa Cebu Technological University. Yung school ko po nung college ako pala, college. At saka ito po yung postal ID. Ito po. Yan po. At saka ito pong isa is yung ID ko po sa Cebu Gems nung nagtatrabaho pa po ako sa Cebu Gems. Ito. And then, meron din po akong card dito sa Starbucks. Yan. And, dito naman tayo. Mga ID na po to lahat. I mean pictures. So, yung maliit na to is picture po to ng boyfriend ko. Yan. Gwapo. At saka, ito, pictures ko po nung sinulog sa Carmen 2017 ata. Ito. Gandang babae. At saka, ito po, pictures po namin dalawa ng boyfriend ko nung sinulog sa Cebu 2017 din. Ito. Yan. Yan, para klaro. Yan. And then, ito po yung graduation pic po namin. And then, meron po, ano din naman to, parang basura na to Yung resibo po. Resibo sa CDR King, nung bumili ako ng memory card sa kapatid ko ata. Oo, yung bumili ako ng memory card sa kapatid ko. Ito. And then, dalawang free cleaning service sa Unisilver. Ito. And, para, ano ba to? Ticket ko po sa pamasahe sa series liner. Ito po. Yan. Parang basura na. And then, yung ATM ko po para sa sahod ko sa sa trabaho ko ngayon. Ito. Union Bank. Union Bank po kami. And then, library ID ko po sa Cebu Technological University. Yan. Ang itim ko pa niyan. And then, pera. May pera. So, may tatlong 100 pesos at saka isang 20 pesos. So, lahat po is 320. Meron din po akong coins dito. Tatlong 1 pesos at saka 8 1 pesos. So, lahat po is 23 pesos. Yan na lang po yung pera ko hanggang sa sahod ko. Kaya pinagtitipid ko po yan ngayon. Kaya para sa pamasahe ko lang po ito. Yung mga pagkain o ano. Kasi mahilig naman talaga ako kumain. Hindi na lang ako nagagasto para pang diet na rin. Okay? Yan lang po yung laman ng wallet ko. Kaya po, thank you. And huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel.